Vietnam. Nakakita sa sinuta mas yung given a gold cup, gold para brand board. Nakan na yung sa sikaragan sa sikarayaw ila. Suwel kapayo ang rasi ko na suwel naman kasamo kasama yung Diyos ng rasi ko. Kapayo masansan mas nakasasan sa kawitin na sa namin. Na ilalaw Isaac and Matu Reski sigeo sa diya kita manaman magkaulo Jesus Christ niya rin sa pinawala. Parasin kagan ani mana-mana kagan kamawita armasama semua dapat kita kausa mensuat mana-mana ini beres Esek dia beres kawin gini ras ba rasen utan sobis berasen ala ira enutan tiar kapa en mine armas me suap gini ras en mine armas berkangan kasih ras en mine armas berkangan senti ras apa raso pergi. Esek pilih rasi pak, rasi nutan angin per, panmina mewes lap yang boleh. Apa raso pergi mewes me kawalan rasi paluan, asuran kawalan rasi paling. So when me boleh sisi saya kata lagi rasi kekeken rasi. Esek inau dia rasi. Inau me kere rasi, mai rasi en kapoeta tabe en rasi. Rano me, pa sasi upi bele. Resisi paisek riau. Ira kesampan au emergen sasi. Mere sasi upi me prusa, masa ne kos, ka sasi upi me aneta masa ne kos. Ini ni uya ira kesampan au sasi. Pain Jesus kana pilih na iris sipasa. Eva memang dakin kasamo kumai. May kasamo. The memang kasamo may, kasamo hi makatabi.
we are woman, such a partnership and a poor way of three-way. Kauno kos mesbia kita, the Jesus Christ, amen, and the sabima Ismail Pausa, sasi kita. We are never saying kasampan na sa sumunod sa then kami kasi naman pinagin kami rewarding and then sa nagsabi sa nang nasisipay sa video hati apa irasi pime aleta kami soko then kami irasi pime pupung sa masa ng kauno irasi nutan anutan reward nutan yawi yawas kapag ngayon may naging kasampan na masa wawakin ba pile ba ma meron ba kasama kumain kasama yun meron ba kasama yun siya may kapag ito kasama tema sasin pausa way masa ng kauno tay rasi mo maswal kasamog sasi and then ipala ko so kapay uya pena rasi mo aleta kubaran kos aleta rasi ya kapay nagsasyon ng buwan sasi kanila ito sasi pausa ng kapay yung nag-osin kita naman ng resasi may nalinda kasang sawan kapay koros yay also kapay kami na nawapayi nagsasi na parapa then may kami na pamaksasi kapayeta tamay nasisipay sa then nasisipay sa kaya kung saan ito resasi nasasi kami na pautan kapag yung sasibiman pusa at sasibiman inamit kasampan ngayon baswat pina o sasibiman at sasibiman pusa berengkos kapag sasibiman ororong berengkos sasibiman naman aleta berengkos kapag may naging kasampan ang sa suslang kawin ng mga beses. Mano resasi, tirsawan kapalap, tirsawan konflik, tirsawan niya po makakait ng kareta, resasi profesyon. Tama kasampan, nada sa si kasamo, nada sa si bugayo, kau nada sa si mo, sa si kami nila ba? Imen kagan kakede, imen kagan kulukul, imen kagan perpere, semua kawan ini kagan dia sas. Nemen kasamo ye, kasamo ye. Yamu mana sa si kagan ese. Pagsasi ka sa mga Jesus Christ na nasasunod at ito yung mga nasasunod. Yan kayo sansalong sasi. Sasi kami nilo pa. Masasi ating peret. Sasi kami nilo pa kaunod. Masasi ating limpak. Sasi kami nilo pa kaunod. Masasi ating nagsisik. Sasi kami nilo pa kaunod. Kapag yung kakan kasaleta ba, kauno, minibinaresa si Taiman kakainin per, kapal, koros, yung kakainin resas. Mabinaresa siya sisik, sasya kami nila pa kauno. Ay po. Iso ka. Mamewik sa asin diyawonim, nada sa asin maurin sa ulam. Pero, limbak, aksisip.
Sawan din pain. Sawan mang mau biyon. Sasi kami na ba? Imen para sa sasi. Sawan may ako magaling kawala sa simon sona. Sasi kami na pagtawag. Hindi sasi. Napaimen para sasi. Mga kapan para sasi. Kapag tao. Maprela kung may manuan na wariyaw na ba? Inorela. May kanya. Suset na sasi. Kasang kawin. Sasi sunod kayo. Kapal. Ano tayo? Ayaw reyar maswi. Magkasamo. Kuburan kos. Ang sukos. Sasi sunod kayo. Kuburan kos. Umuksak. Ang sukos. Masasin buwagila. Masasin kami nila, masasin kami nila. Masasin barangila. Masasin kami nila, masasin. Masasin barangila. Kailangan ko isa-isa. Sabi ko masin, yung sensibilities. Hindi ko sa mga lulu. May sensibilities. May kami nila pa ito sa siya din na Soon, walang course mo na ito. Hindi ka rin kayo kipong sa Jesus. Kung hindi ka rin karabela, karabela ng peace, hindi mo rin ako sa Jesus. Sa kapasabing sa ang nagaling. At yun yan, ang Isaac sa nagaling. So, wala mo rin, pagkakulong mo mga kulong ng musa. Sa nagaling ako, iyakila, Masih kapit ka lang sa sports. Sanin masan mo ay isang resa si Juan Paran. Pero Spiritus kailangan mo Juan Paran. Bagian parang may winning code. Winning Pauline Morning Star. Winning Pauline Morning Star class.